Hi everyone and welcome to my tutorial channel. So paano ba natin i-convert ang isang mobile load into Gcash? So sa panahon ngayon, napaka-necessary talaga yung mga electronic padala, yung mga PayPal, Paymaya, Gcash, kasi yun yung iwas pila doon sa mga matataong lugar. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-convert yung isang ordinary mobile load kung magpapaload ka sa tindahan to Gcash. So first things first, kailangan natin ng tatlong applications. Don't worry, downloadable lang ito sa ating Google Play. First, yung Gcash application syempre, and second is yung Share Threads, and third is yung cliqq o 7-Eleven cliqq. Okay? So download natin. Ito yung Gcash account halimbawa. Yan. So, kung nakikita nyo, 0 yung balance. So, kailangan natin ng isang application, si Share Threads. Pag na-click mo na si Share Threads, automatically, ito yung lalabas niya. At kung makikita nyo itong tatlong guhit sa dulo, i-click natin ito. At eto na, diretso na tayo dito sa kanyang parang dashboard. So, mayroong 5 pagpipilian. Si Home, how it works, categories, brands, and for corporate. So, piliin natin si brands. Once you click the brands, ito yung lalabas. So, mayroon tayong mga icons sa taas kung makikita ninyo. So, mayroong groceries and shop, fast food. So, piliin natin si groceries and shop. So, pag maklik mo yan, ito na yung lalabas kaagad sa screen ninyo. So, kung mapapansin ninyo, nandyan na si 7 cliqq. At doon, pag click nyo yan, pipili na kayo ng gusto nyong card na bibilhin. So, mayroong 100, 300, tsaka 500 na amount na pagpipilian ninyo. So, try natin i-click si 100. So, ito na siya. So, may promo. Supposed to be 135 pero 100 pesos na lang. Click natin yung treat and then piliin natin yung treat for me. Tapos, kung mapapansin natin si Globe, naging 135 na, so may patong na siya. So, click natin yan, tapos enter natin yung cellphone number natin dito at makaka-receive tayo ng code galing kay Share Threads. Later, gagamitin natin yan. So, as for now, open muna natin si cliqq application. And after that, ito yung homepage niya. So, punta tayo kay Open cliqq Wallet. And after that, piliin natin yung Load Wallet. So, ito na yung itsura niya. So, click natin yung redeem code. So, ito na ngayon yung lalabas. Babalikan natin yung text ni Share Threads sa atin na may code. At pagkatapos ay kopyahin natin or copy natin. And then, paste natin dito sa redemption code. And then, press confirm. And after that, punta tayo sa add electronic money or e-money. Then, pipiliin natin si Gcash. Ayan, and after that, next, ito yung makikita ninyo. So, kindly type your mobile number, including the amount, and then press confirm. Tapos, ito na yung lalabas. So, mayroon ka ng transaction. So, pending pa nakalagay, ang gagawin mo na lang ay you will present this one sa cashier, and then, i-scan niya yan, at pagkatapos, magkakaroon na ng laman yung Gcash mo. And guys, thank you so much for watching. I hope makatulong yung ginawa ko video tutorial. And sana kung trip nyo yung video ko, pakihit na lang subscribe, like, and share my video. And don't worry, gagawa pa ako ng maraming video tutorials just for you. Salamat.